Minions, dito tayo ngayon sa may Commonwealth Avenue, dito sa may Quezon City, top speed. Tingnan natin yung ano Minions, yung VEDB ng Picon. Tara Minions, samahan niyo ako. Yung tsura niya Minions, so yung 150 na VEDB ng Picon. Minions, naka-display siya sa harapan. Yung gulo niya Minions, 110 by 80, tas 14 yung rim niya. 110 by 80. Ayan, so 110 by 80. Tapos naka-display siya. Ilaw niya yan, so harap. Ayan, so FTM. Ito yung sa harap. Ayan, EDB 150. Ayan, so yung dual sa absorber dito. Tapos ay dito hazard. Ito yung shock niya ngayon sa ayan. Yung likod niya ngayon yan, yung gulong sukat is 13. Dito 13 yung was 130 by 70. Sa kapag niya 130. Yan yung bracket niya. Tapos yung double chain. Yan top speed dito sa Commonwealth Avenue, itong Picon na DEDB 150 nila. Kung yan, sa nasa pag-ibig para